Lah, isugo ra magko ni mama. Manila ra magko ni. Nah, saan itong isugo ni mama man? Ay, dagong. Lah, saan ito yung Tagalog sa dagong? Nah, wala pa may tao, mulingkod sa ako, matilimutan yun ako. Pagkalito man di kong mama o dagong. Sus, baling limutan ako. Sige, magutong istorya ito akong barkada. Ito ganyan, nalingaw ito. Katis. May tao, gadali, namugutos mama. Sus, pakisikan ko anin ni mama. Sus, gadali, namugutos mama. Batik. Bali itong guhan ako, nagtiskot, magulog tiktok. Kung saan ako ni? Ako, bagoy tindira. Tao po! Oh. Oh. Anong sa atin, Dudong? Mayroon kayong daging? Meron. Anong sa'yo? Dagki o gagmi?